dako ng mundo. May migranteng Pilipino, nag-aalab ang puso. Sino pa naman ang masayang ang minamahal ay iwan, upang ang buhay sugal at makipagsapalaran. Mabuhay ka, migranteng Pilipino, walang hindi magagawa, hangad ay pagunlad ng bansa. Mabuhay ka, migranteng Pilipino, walang hindi magagawa kung magkakaisa ang migranteng Pilipino. Saan mang dako ng mundo, lahat ng api at tinapuso, nag-aalab ang puso. Hagod. At magandang gabi po sa lahat ng nakikinig sa atin. Dito lamang sa ating Radyo Migrante sa CHRY 105.5 FM, your leading source for diversity. Maaari nyo rin kami pakinggan sa www.chrY.fm at i-click lamang ang Listen Live, Bell 5973, Rogers Digital Cable 945 o sa tunein.com sa inyong mga web browsers or sa inyong mga smartphones. Ang inyo po makakasama ngayong gabi ay inyong mga tagapaglingkod na si Rhea Gamana at Ish Cabanya. Magandang gabi sa iyo, Ish. Magandang gabi sa mga tagapakinig natin habang nakaka-experience tayo ng bagyo ngayon sa Pilipinas, at yung topic natin ngayon ay violence against women, ano? Exactly. At pabati na rin sa ating mga ka-collective, sina Alex, sina Tita Pet, Kuya Louie, Jason, Sarah, who's been our co-host for the past few weeks too. Ayun, magandang gabi sa inyong lahat dyan. At tama yung sinabi ni Ish, no? Pag-uusapan natin ngayong gabi ay ang yung karahasan at pang-aabuso ng doon sa ating mga kapwa, no, kababaihan sa loob at labas ng bansa at kahit sa buong mundo even, no. Pag-uusapan natin mamaya ang ugat ng mga ito, no. Bakit nagkakaroon ng pang-aabuso, paano nagsisimula at iba't iba pa, at as well kahapon dito sa Canada 25 taon, no, ng massacre anniversary ng 14 na mga kababaihan sa Montreal na pinaslang sa kasamang palad dahil pinaslang sila dahil babae sila. So so maybe to detail yung account na nangyari dito sa Canada, kino-commemorate yung Montreal massacre. Na kagaya ng sinabi ni Rhea ay 14 na youth na babae ang pinaslang ni Mark Lepine. Actually, may 28 na people yung na barel sa Montreal École Polytechnique. At pagkatapos nun ay nagpakamatay, nag-suicide naman si Mark Lepine. Sa kanyang suicide note, sinabi niya na blame niya yung mga feminists for ruining his life. At ginawang commemoration yung anniversary ng Montreal Massacre bilang National Day of Remembrance and Action on Violence Against Women. Pero internationally, there's also the day to end violence against women. Ang history naman nito ay nung 1981, yun nga, kino-commemorate naman yung pagpaslang dun sa 3 Mirabal na sisters sa Dominican Republic. Just to give us context about what our topic is tonight. Exactly. At bago po tayo dumalo sa ating panayam ay news and headlines muna tayo. At ako pa magsisimula dyan. Typhoon tears down homes and disaster weary Philippines. Typhoon Hagupit tore apart homes and dumped fierce rains across the eastern Philippines on Sunday, killing at least 2 people while creating more misery for millions after a barrage of deadly disasters. The typhoon roared in from the Pacific Ocean, and into remote fishing communities on Samar Island on Saturday night with wind gusts of 210 kilometers, which is 130 miles an hour,
local weather agency Pag-asa said. According to Stephanie Oitan, the mayor of Catbalogan City, a major city of Samar, told AFP by phone on Saturday, in quote, many houses, especially in the coastal areas, were blown away by strong winds. Tree and power lines were toppled and roofs were blown off, and there is flooding, end quote. And some more updates as well on the recent typhoon. Hagupit is weakening rapidly and is no longer a typhoon. That's good news. It's a tropical storm centered near the Quezon Peninsula and moving west-northwest. And for our second news, violence against women committed by men in uniform rising. This is from bulatlat.com. More and more women and minors become victims of violence against women, or VAW, perpetrated by state forces, said the progressive women's group GABRIELA. According to the group, since 2010 up to the third quarter of 2014, there are 42 cases of VAW committed by police, 30 by military, 14 by local government officials, 13 by politicians, 9 by U.S. military, and 2 by presidential security guards. Lana Linaban, Secretary General of the Gabriela Women's Party, said, in quotes, that justice comes excruciatingly slow for those victimized by a growing number of perpetrators from the ranks of those in uniform. Holding positions of power, wealth, and influence shows the alarming deterioration of the Philippine justice system and the growing impunity to the detriment of women and children from the poorest sectors of our society, end quote. Obeth Montes, Deputy Secretary General of Gabriela, meanwhile criticized President Benigno Simeon Aquino III for not acting on cases of violence against women perpetrated by persons of authority. In quotes, she said, what is Aquino doing? Who is he protecting? This man in uniform? There are many cases of violence against women committed by soldiers, police, and the like, and not a single perpetrator has been punished. That was a quote from a press conference last November 19th. And Indigenous women stand against all forms of VAW. This is from bulatlat.com. Indigenous women led by BAI, Indigenous Women Network or BAI, protested at the Chino Rosas Bridge, former Mendiola Bridge, on Thursday, November 27th, condemning rights violations committed by state security forces. Wearing their traditional clothes, the indigenous women of Dumagat, Igorot, Tumandok, Aita, and Lumad marched through Mendiola despite the rain. They called for justice for those who were killed and victims of human rights violations as they protect their ancestral land. The women also supported the call for the ouster of President Benigno S. Aquino III, who they described as a disaster to the indigenous people for permitting big foreign companies to plunder on the country's natural resources. The protest action is part of the 16 days of activism against gender-based violence, an international campaign in connection with the International Day for the Elimination of Violence Against Women, or Idevaw. It started on November 25th and ends on December 10th on International Human Rights Day. With feet red with paint, the indigenous women performed a war dance on an illustration of Aquino. The group said the red footprints symbolized the blood of indigenous women martyrs and the continuing resistance against the killings and the violations of human rights of indigenous peoples committed by the Aquino government and the armed forces of the Philippines. According to Kakay Tolentino, a member of the Dumagat tribe and the national coordinator of BAI, said, in quote, on this day, indigenous women rise for justice. We face the militarization of our communities and suffer from human rights abuses. We are impoverished and made landless because of the plunder of our ancestral lands. These are biggest forms of violence against indigenous women that should be put to an end. The militarization of Mindanao will only bring about more killings and violations of human rights amongst indigenous peoples and other vulnerable sectors. The Aquino administration has turned the island into a war zone rather than pursue long-lasting peace in Mindanao, according to Kakay Tolentino. At doon po nagtatapos ang ating news and headlines ngayong gabi. And our featured interview is starting now.
Well, we are commemorating the killings that took place 25 years ago at the Montreal Technical School. And today also we commemorate the International Day to End Violence Against Women. And as our special guest for tonight, or today in the Philippines, is Gertrudes Libang. She's the Vice Chair of Women's Group GABRIELA. GABRIELA stands for General Assembly Binding Women for Reforms, Integrity, Equality, Leadership, and Action. Magandang umaga po, Tita Gert. Ay, magandang umaga. Mouthful ang aming ang aming acronym, no? Yes. But that's a very good name actually, Gabriela, because Gabriela stands for hero in Philippine history, no? Yeah, heroine siya. Siya yung first Filipina na woman Filipino general against the Spanish, no? So, Gabriela ang aming kinuha dahil nga doon sa significance ng pagiging generalan niya na talagang nag-fight siya for yung karapatan, hindi lamang niya bilang babae, kundi karapatan ng kanyang bansa para makalaya mula sa kolonyalismo, no? And having said that, kasi ang topic natin ay violence against women, and violence is still very true, stark reality for women who are struggling every day. So ano yung context ng violence against women, and maybe tie it up with how people face yung everyday lives nila, particularly ngayon kasi hinahagupit yung bansa with Typhoon Hagupit. Ruby. Yeah. Oo. Ano siguro tawag dito, gusto kong simulan, 'di ba last year nagkaroon ng Typhoon Haiyan, Yolanda. Opo. Tapos dahil dun sa Typhoon Haiyan, yung area kung saan binatter ng Yolanda, very very poor area na talaga yan, which is the Eastern Visayas, Samar, Leyte, some parts ng Panay. Talagang from the very beginning considered siya as one of the poorer areas dito sa Philippines. Binatter pa siya, tapos grabe ang naging tawag dito epekto, at saka wala pa halos na ibinibigay na gobyerno, no? Siguro this year merong ilang mga bars dito sa Angeles City na nung ni-raid, marami sa mga babaeng nandyan ay galing dun sa area na yan. Galing sa area ng Eastern Visayas. Victim sila ng Yolanda Haiyan. Kaya gusto ko lang kapag pinag-usapan natin ng violence against women, talagang mas nagiging vulnerable ang kababaihan kapag grabe ang poverty. At ina-underscore nga ng fact na diyan sa Eastern Visayas, grabe na ang poverty, inano pa sila ng Haiyan, ng Yolanda. So walang choices ang choice na open sa kababaihan ay one choice sa kanila ay going into prostitution. At marami sa kanila ang hindi unknowingly pumapasok sila kasi nasa sex traffic sila. Ibig sabihin kinukuha sila sa probinsya na yan, sasabihin na dito sa Central Luzon, dito sa Manila makakahanap kayo ng trabaho. Tapos they end up in bars, no? At yung sinasabi ko na 12 babaeng nakuha doon sa mga raids na yan, na galing ng Haiyan areas ay minor sila. Ang ages nila 14, 15, 16, 17, no? So yun yung ina-underscore lang niya yung malakas na tawag dito na link, no, between poverty and violence against women. In general po, maaari po ba kayong magbigay ng kaunting backgrounder sa mga kababayan natin nakikinig ngayon sa kalagayan ng mga kababaihan ngayon sa Pilipinas? At may nagbago po ba sa kondisyon nila? Actually, walang nagbago sa kondisyon. At isang indicator din doon, marami pa rin ang lumalabas ng bansa para makahanap ng trabaho sa labas ng bansa, kahit na marami sa kanila ang nahihirapan na nagawin yon kasi iwanan nila yung buong pamilya nila, mag-aalaga sila ng anak ng iba, pero iwanan naman nila yung anak nila, no? So yun ang isang realidad dito, no? Kasi kalawa, yung mga policies ng government hindi pa naman nagbabago, yung mga policies ng government na nagiging dahilan ng kahirapang ito. Patuloy pa rin yung privatization, no? Ngayon sa core ng itong present government, Hinoy Aquino, nasa core ng kanyang development program ang tinatawag na PPP, Public-Private Partnership, no? Kahit na sabihin nila na hindi yan privatization pa rin yan, At ang talagang pinupuruhan niya ngayon, ang talagang naapektuhan ngayon ay mga social services like mga hospitals, no, mga state colleges and universities.
At saka at matagal na yung yung pabahay has been privatized for a long time, no. So itong mga itong mga policies na to may epekto siyempre yan sa kababaihan. Ngayon halimbawa dun sa Tala, I don't know kung itong Tala kasi merong hospital sa Tala. Yun ang leprosarium dati, no, kung saan yung mga may leprosy ay dinadala. At pagkatapos na mapagaling na nila, kukonti na lang ang leprosy dito sa Pilipinas. So full-fledged hospital na siya. This year, no, 18 na yung tinatawag nila ng mga kababaihan na hospital detention. Kasi nanganak sila, wala silang pangbayad, hindi sila pinalalabas ng hospital. No? So yun yung effect talaga when we talk about privatization. At hindi lang naman ito yung privatization ang policy na nakakaapekto sa kababaihan. Siyempre, even yung liberalization, pumasok ang mga goods na imported ng halos walang tariff, kaya mas mababa yung tinda dito o yung benta dito, mababa ang presyo dito. Ibig sabihin yan, yung mga maliliit na entrepreneurs na mayroong maliliit na factories na gumagawa ng mga damit, gumagawa ng mga sapatos, nagsarado yan lahat. At isa pa rin, dahil part ng liberalization ay yung pagpasok ng kahit na saan pwede mong ipasok ang iyong ang iyong kapital. Dahil nga sa maraming mga bansa din ngayon na mas mababa ang pasweldo, inaalis ngayon ng mga corporations dito, multinational corporations dito, ang kanilang mga factories, dinadala doon sa mga lugar na mas mababa ang pasweldo at saka mas mababa ang cost of production, no. Number one na nga diyan, di ba, itong China, no. At saka pagdating sa garments, itong Bangladesh, no. So lahat ng dati-dati ang kalakan ng mga factories na babae talaga ang kinukuha dyan ay yung electronics at saka yung garments. Lahat halos ng garments factory dito wala na, even electronic factories konti na lang ang naririto. So ito yung mga policies ng government na ongoing pa rin, at dahil ongoing sila, mas pinapagrabe nila yung kalagayan ng mga pamilyang Pilipino, at kasama syempre diyan yung mga kababaihan. So kung yung general kalagayan, yun ang general kalagayan ng kababaihan natin sa ngayon. Speaking of policies po, Tita Gert, pumunta tayo doon sa yung Enhanced Defense Cooperation Agreement. Kasi kung alam naman natin yung nangyari na pagpaslang kay Jennifer Louden na isang transgender na di umanong pinaslang ni US Marine Private First Class Joseph Scott Pemberton. Ano ho ang reaksyon ng Gabriela dito at ano ang kaugnayan ng EDCA sa mga kasong pang-aabuso sa karapatang pantao ng mga bata at kababaihan? By the way po, ang EDCA, pinirmahan po ito ng representatives ng Pilipinas at saka yung United States para mas mapalawak pa yung mga pagpasok ng US military at ng bases. Hindi lang sa Luzon, pati na ho sa Visayas at sa Mindanao. So, Tita Gert, go ahead, please. Actually, hindi siya legislative, Hindi yan pinirmahan ng ng Senado. Dapat kasi pag treaty, senador sa Pilipinas okay. ang no? At saka naman sa US, yun din kanilang mga legislators, no? It's an executive treaty. Okay. Ibig sabihin, ang pumirma lang diyan ay presidente, no? Presidente ng dalawang bansa. So ngayon halimbawa, under yan, pinag-uusapan yan sa Supreme Court, no. Naghain ng isang kaso ang ilang mga tawag dito progressive groups natin, including Gabriela, na kini-question nila yung constitutionality ng EDCA. Anyway, pagdating naman sa epekto sa kababaihan, ibig sabihin kasi niyan, ayan na naman, magta-thrive na naman ang entertainment industry dito sa Pilipinas, no. Kasi R&R, no. At sa totoo lang, pagdating halimbawa sa Angeles at saka Olongapo, kitang-kita talaga kung paano naman muli nagbibihis ang Olongapo. Kasi na-anticipate nila yung pagpasok ng US military men, At siyempre dahil sila ay ang mag-R&R, doon sila sa mga lugar na yan pupunta. Ko na naman dito, tawag dito, ililink ko na naman dito yung 12
12 minors na nakuha dun sa mga bar sa Angeles, no? Yung pagbubukas ng bars na yan ay dahil din sa anticipation ng influx ng ng US military because of the EDCA. At syempre, for a long time talaga hindi lang naman si Laude yung Laude yung pinatay, no, ng US military. Nicole pa, 'di ba, yung rape, no? Hindi siya pinatay pero ni-rape siya. So ongoing yung ganyang mga mga kaso. So, sa ngayon. At ibig sabihin yan, kung ongoing ang mga kaso, talagang gagrabe pa yung dami ng mga kababaihan, mga Pilipina na marirape, mapapasok sa prostitution because of EDCA. So kita namin na talagang bane yan pagdating sa kababaihan, pagdating sa mga Pilipina. Pag pinag-uusapan po natin itong economics and political situation, at nililink up ito sa gender-based violence. Ang tanong ko po, from a man's perspective, bakit natin single out yung women's sector at yung issues ng kababaihan o yung violence against women in general pag dinidiscuss natin yung human rights at national liberation? Kasi ang mahalaga talaga yung yung kalagayan ng kababaihan. Meron kang nagsabi na makikita mo kung ano yung kalagayan ng isang bansa sa pamamagitan ng pagtingin ko ano yung kalagayan ng kababaihan, no? Kasi yung tawag dito sa Pilipinas at I think even sa inyong lugar, mababa yung tingin sa kababaihan. At dahil mababa yung tingin sa kababaihan, parang pagdating sa equality, mas unequal talaga yung treatment sa kanila, no? Just like unequal din yung may inequality din ng treatment pagdating sa socio-economic. Kaya kami, ang namin bilang taga Gabriela, isa sa aming binibigyan ng pansin, at actually primary na binibigyan namin ng pansin ay yung kalagayan ng kababaihan dito sa Pilipinas, 'di ba? Tapos nakikita kasi namin na dahil doon sa position nila sa lipunan, maski na yung pagkilos nila ay na tawag dito yung hindi sila makakilos masyado, no? Itinatali sila sa bahay, o kung hindi man sila tinatali sa bahay, kahit na sila ay kabilang sa mga tinatawag na nagtatrabaho, ang tingin pa rin sa kanilang trabaho ay sekundaryo lang sa income ng lalaki, kahit na primarily sila ay nagdadala ng kabuhayan doon sa kanilang pamilya, no? At saka ikalawa pa, yung mga trabaho nila hindi tinitingnan bilang mahalaga, like ano ba yung kanilang nagiging trabaho, dahil nga sa kalagayan din. Nagluluto sila, nagtitinda sila diyan sa harap ng bahay nila, etc. Pero hindi tinitingnan yan bilang trabahong mahalaga dito sa ating bansa. So yun yung kalagayan ng kababaihan, at dahil doon yung potential din nila, hindi rin napapalabas yung potential nila para tumulong din pagdating sa kaunlaran. O kung tumutulong man sila sa kaunlaran sa pamamagitan ng kanilang contribution, tinitingnan ng contribution nito ay napakaliit or nil at all, no? So yun ang dahilan kung bakit yung kababaihan ay binibigyan namin ng pansin ng kalagayan. Ano po ang mga iba't ibang issue, no, na kinakaharap ng mga kababaihan in general? Hindi lang sa Pilipinas, pati ho sa ibang bansa na nagtatrabaho. Siguro dalawa yan eh. Yung una, yung karahasan, yung violence against women, at saka ikalawa yung discrimination. Pagdating violence against women, katulad dito sa Pilipinas, sa panahon ni Pinoy Aquino, pinakamataas na natalang violence against women sa panahon niya, no? In fact, from ang rape nga lang is 7,500 halos yung reported cases of rape noong 2013, which means that every 1 hour and 21 minutes may isang nare-rape na bata na babae o batang babae dito sa ating bansa, no? Yun lang. Yung isa pa, yung discrimination, ibig sabihin nito dito sa Pilipinas, maski na sa ibang mga lugar, sa Indonesia rin halimbawa, sinasabi nila na bago ka papasukin, bago ka kunin sa isang factory, meron silang tinatawag na virginity test, no? Dito sa Pilipinas, ang tinatawag nila na virginity test ay kahit na sabihin mo ikaw ay single, kailangan ka pa rin kumuha ng pregnancy test.
At yung 200 pesos na pregnancy kit, ikaw ang bababayad nun. At kasama yon doon sa isasubmit mong requirements doon sa iyong pinapag-applyan na trabaho. So isang malaking discrimination 'yan, no? At dito rin sa Pilipinas, isang nakikita yung contractualization. Kalakan ng mga jobs kung saan contractual na ginagawa ay ng kababaihan 'yan. Jobs na kalakan diyan ay babae ang pumapasok, katulad ng retail and retail trade, no? Yung ewan ko, hindi ko alam kung isa sa pinakamalaking isang pinakamalaking dito sa Pilipinas ay yung SM, no? Yung Shoe Mart, no? Kung papasok ka sa Shoe Mart halimbawa, kita mo na titingnan mo pa lang yung uniforme, makikita mo na napakaliit na porsyento sa kanila ang regular ang trabaho. Halos lahat ay contractual. Ano pa lang yung uniform pa lang ang titingnan mo. So laganap ito sa retail trade, itong contractualization. At yung iba pa, yung halimbawa yung tinatawag nila na isa-subcon nila yung work, no? Yan, laganap yan dito sa industriya ng garments, no? Sa subcon nila. At syempre dahil nga sa seasonal naman yung job, seasonal din yung trabaho ng mga babae. So that's still contractualization. So yun yung mga manifestations ng kalagayan ng kababaihan. Ay, hindi lang ito sa Pilipinas, kasi sa ibang mga bansa rin. Ganon din yan. So far, kung i-wrap up natin yung mga nabanggit nyo na, at i-tie up natin dun sa paper ng Gabriela about the 7 deadly sins against women, na sabi na yung sex trafficking at prostitution, domestic violence, rape, incest at sexual abuse, sexual harassment, sexual discrimination, tsaka limited access to reproductive healthcare. Yung isang hindi nyo pa nabanggit, Tita Gert, ay yung violence as a result of political repression. So maybe, can you talk about it some more, further? Madami kami nakukuha na cases ng ang perpetrator ay women, men in uniform, no? Men in authority, no? Ang isang case na na-handle namin ngayon is a case of a 16-year-old girl na 3 years ago siya ay ginang-rape ng 3 sundalo dito sa area ng Mindoro, no? Militarized yung area nila. Tapos 1 year ago, it took her 1 year na para sabihin, kasi nawala siya sa isip niya. For about 1 year, nakalimutan niya lahat ng bagay, hindi siya makapagsalita, hindi niya masabi ko ano yung nangyari, no? At ngayon lang, after going through some psychological na care, at saka niya naalala, kaya ngayon lang inaano yung kaso. Itong kasong to hindi siya isolated, no? For the last 3 years halimbawa, we've been getting cases like this. Tapos yung sa tingin namin marami talaga yung nagiging biktima na ganito, pero hindi na lang kumikibo, kasi if yung area mo ay highly militarized, no, nandiyan yung mga sundalo, paano ka pa naman makakapagsabi, no? Paano kang makakapag-complain? So hindi ka na lang kikibo, no? Pero yung 3 cases na sinasabi ko, mga 5 cases na ito, grabe ang mga cases na to, kasi in these cases nawala talaga sa isip yung batang babae, at sila mga batang babae sila dahil sa 15, 16, 17 lang sila, no? So minor sila, no? At nakikita namin na itong ganitong klase ng ganitong klase ng violence against women by state authorities, nangyayari yan kahit na saan. Although ilang cases lang ang nagsa-surface, kasi yun lang naman yung nagkakaroon ng lakas ng loob na talagang magsumbong. So yun yung sagot ko doon tawag dito, yung gamit ng violence against women as isang pamamaraan ng Estado, no? Para rin for repression, no? Kasi pag nangyari ito, isa pa pala, no, yung isang case na yung maraming cases din ng nililigawan nila yung babae, tapos ngayon pagkatapos nilang ligawan yung babae, bubundusin nila, tapos mawawala na lang yung sundalo. Part din yan actually ng violence against women. At may dalawang effect ito doon sa families ng babae, no? Hindi na sila makakibo,
Kasi nga kung halimbawang ang boyfriend ng kanilang anak ay sundalo, hindi sila makakibo, lalo na pag nabuntisan na yung kanilang anak, hindi nila alam kung saan sila pupunta. Lalo na pag sinabihan sa sila ng commander na kasalanan ng anak mo kasi nagbigay Kaya yan parang deserving ba sa babae na nangyari yun sa kanya. So ito yung pagdating sa violence against women ng mga sundalo. Para po, sige po, Tita Gert, go ahead. Oo. Kaya yung tawag dito nung 25th, meron kaming isang tinulungan na kaso na ang nang rape ay presidential security command, no? Sabihin yung isa sa mga military na nagogwardiya sa presidente, no? PSG. Tawag dito 15 years old siya noon. Hindi siya na-convict siya at saka yung barangay captain na nagdala nung batang babae doon sa PSG, no? PSG ang tawag sa kanila, yung mga sundalong ito. Na-convict sila for life, no? At pero hindi rape ang naging kaso nila, sex trafficking. Kasi they got the young girl sa isang lugar at dinala nila sa ibang lugar, no? So ito even sa lugar halimbawa na walang militarization, nangyayari itong state violence, no, na tinatawag namin. Tita Gert, para sa aming mga migranteng Pilipino, ano po ang pwede naming magawa dito, no? Para matulungan yung mga kababayan natin na maintindihan itong issue ng violence against women, at gaano po kahalaga para sa ating mga kababayang migrante na maintindihan ang isyung ito? Actually, ang malaki yung magagawa ng mga migrante diyan, Una, pagdating sa tawag dito yung pagmumulat, no, yung consciousness raising, no, hindi lamang among the migrants there, but even among the Canadians, no, diyan sa lugar, no. Kasi sa tingin ko, pagdating sa violence against women, hindi lang naman ang mga Filipinas ang nagsasuffer niyan, kundi even Canada. At isang ang prueba dyan, yung 12 babaeng pinatay, no? Noong 10 years ago ba yun? 25 years. 25 years ago 25 years ago, no? So yun yung isang prueba dyan. Tapos ikalawa din, yung pag-support sa mga campaigns namin dito. So regularly, nagpapadala kami ng campaign papers outside and asking for solidarity from migrant workers natin at saka from the Canadians, no. So yung pagtulong nila na kahit man lamang sa social media, pag na Facebook ay ipapakalat nila sa ibang malaking tulong na rin 'yan. At syempre pagdating naman sa pagko-question ng policies, no, kung meron ditong malaking sinasabi nga namin na campaign, halimbawa yung campaign namin against DisEDCA, campaign namin against doon sa pivot to Asia Pacific ng US military, yung pagpunta even sa US Embassy dyan, para sabihin na alam namin yan, na aware kami sa issue at sinusuportahan namin yung laban ng aming mga kababayan sa Pilipinas, isang malaking tulong na rin yan. So maraming magagawa in terms of consciousness raising, in terms ng pagsama dun sa kampanya, pagbibigay ng solidarity dun sa mga campaigns na pinapaabot namin. So yun yung kabila, yun ang among the pwedeng gawin. Ano pong mga specific na events or activities ang plano ng Gabriela hanggang I believe kasi hanggang December 10th yung commemoration ng International Day to End Violence Against Women, no? Ano yung mga specific na events or activities na nakaplano? Actually ngayon, nandito pa rin yung Manila Lakbayan. These are yung kababayan natin from Mindanao who came, tawag dito, naglakbay sila from Mindanao, no? Sometimes meron silang sasakyan, sometimes on foot, no? At along the way, meron pa rin silang mga sumama sa kanila. For example, from Leyte, Samar, sumama sa kanila from Bicol at saka from other places along the way, no? Nandito sila sa Manila para ipaabot nila dito sa mga taga NCR, National Capital Region, ano yung kalagayan talaga na kanilang kinakaharap dun sa kanilang mga areas, no? At isa dyan yung militarization. So kasama namin sila sa December 10
pag kami ay tawag dito, pag kami ay pumunta sa Malacanang, no, para ipaabot sa Malacanang yung mga hinaing ng taong bayan in terms of human rights. Tita Gert, malapit na po magtapos ang ating feature interview. Final message po, quick final message sa mga kababayan natin nakikinig sa Radyo Migrante. Gusto ko lang ipaabot na maraming tawag dito, yung una, pasasalamat sa mga tulong na ibinibigay ng migrante dito, no. Tapos ikalawa, na yung mahalaga talaga yung support ang makakuha namin from the migrant communities, hindi lamang in terms of financial, no, kundi even in terms really of support, no, dun sa mga ipinapaglaban ng mga Pilipino dito sa Pilipinas. And the support can be in many ways, no. Nasabi ko na nga kanina yung yung kampanya din within that. At syempre, even pagpapadala ng solidarity messages dito sa Pilipinas. So yun yung masasabi ko sa migrant Filipinos natin. Maraming salamat po, Gert Libang. Siya po ang Vice Chairperson ng GABRIELA Philippines. Mag-ingat po kayo dyan. Alam po naming bumabagyo at mabuhay po kayo. Oo, pumasok na nga yung bagyo dito sa Maynila ngayon. Mag-ingat po kayo dyan, tita. Sige. Sige po. Salamat po. Bye-bye. Oo. Ayun, ang ating panayam kay Tita Gert, Kaya sa pagtatapos ng ating feature interview ngayong gabi, alam nating matagal nang nakikibaka ang mga kababaihan para sa kanilang mga karapatan laban sa pang-aabuso ng bulok na sistemang umiiral sa bansa at sa mundo. Mula sa kapanahunan ni Lorena Barros ng Grupong Makibaka noong panahon ng batas militar ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, hanggang sa kasalukuyang grupo ng mga kababaihan mula sa GABRIELA, ay patuloy nitong isinusulong ang hustisya at kalayaan na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila nakakamit. Sa kasamaang palad ay mas malala ang isyu na hinaharap ng mga kababayan nating mga kababaihan ngayon. Mula sa sapilitang migrasyon na nangyayari dahil sa walang mahanap na maayos at disenteng trabaho o sapilitang napaalis sa kanilang tinitirhan sa kanayunan dahil sa talamak na malakihang pagmimina at pagtutroso at matinding militarisasyon, ay napipilitan ng ating mga ina at mga babaeng kamag-anak na iwan ang kanilang mga pamilya upang maghanap buhay sa ibang syudad o bansa, mawalay sa kanilang pamilya sa loob ng maabang taon, at malaki ang potensyal na hindi sila mabibigyan ng proteksyon ng gobyerno ng Pilipinas kapag sila ay naaabuso. Sa kasamang palad ay marami ng kasong ganito na ating naririnig araw-araw na hindi nabibigyan ng kaukulang aksyon ng gobyerno ng Pilipinas. At kami po dito sa Radyo Migrante ay nakikiisa sa lahat ng mga kababaihan sa buong mundo na patuloy sa pakikibaka ng kanilang mga karapatan at panawagan ng hustisya para sa lahat. Kami rin ay nananawagan sa Pangulong Benigno Simeon Aquino III na ugatin ng kanyang gobyerno ang patuloy na paghihirap ng sambayan ng Pilipino sa pamamagitan ng pakikipagnegosasyon sa National Democratic Front of the Philippines ukol sa usaping pangkapayapaan sa Pilipinas. Kayo po ay nakikinig sa Radyo Migrante tuwing linggo mula alas 9 hanggang alas 10 ng gabi para sa balita at impormasyong mahalaga sa sambayanang Pilipino sa CHRY 105.5, your leading source for diversity. Kami nga po ay nagbabalik sa ating Radyo Migrante. Up next po ay ang ating Pulso ng Migrante. Nagtanong-tanong po tayo sa ating mga kababayan ukol sa pananaw nila sa violence, sa issue ng violence against women. Kaya pakinggan po natin sila. I'm Hazel Zanarosa, a grade 12 student. Bilang kabatang kababaihan, I think we must act towards violence against women. We shouldn't be just bystanders. We must take action whenever we see an act of oppression in our society, because it will not only help the people in our society, but also it will help ourselves and our family. Ako po si Liberty, nasa LCP program po ako. And kailangan po natin ng awareness about violence. Kasi po as woman, weak po tayo. And kailangan natin ng tulong para ma-voice out yung mga hinaing natin, yung mga nangyayari sa atin.
kailangan natin ng isang organization tulad ng iWorkers or other organization na tutulong sa atin para ipakita sa atin yung mga pwede natin gawin or option tayo inaabuso ng ating employer or ng ibang tao. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bridge ng Binadang Migrante, an organization of indigenous women from the Cordillera region of the Philippines. Napaka-importante pong mag-raise tayo ng awareness to stop violence against women. Kasi ang violence against women hindi biro. It is a global phenomenon na problema nating lahat. Problema ng buong mundo dahil napakalakas ng patriarchal system na nag-promote nito, nagtataguyod ng problema na ito. Being an indigenous woman from the Cordillera region of northern Philippines, we are not so much affected with the patriarchal system because yung kultura ng mga Cordilleras o kaya Igorot ay egalitarian, more or less may equal decision making and planning ang both women and women. So it's really shocking for me to see to observe na napakaliit pala namin na community as compared sa napakalaking sistemang umiiral ang patriarchy na napakarampant ang violence against women. I have worked as a member of the Cordillera Task Force on Violence Against Women sa Baguio City, na nakabase sa Baguio City. Doon ko nakita na napakagrabe palang problema. I cannot give the data now. I don't have the present data. But before, during my time, about 15 years ago, 4 women and children are being raped every day. So I don't know. Yun ang reported case. What about yung mga hindi reported cases? And until now, tapos it is pala a global phenomenon. It is a global problem. It's not just a specific issue sa Philippines. So, napakalaking trabaho nating lahat ito. We have to remember that we are born out of our mothers. We have sisters, we have grandparents, and we have women friends. We will be having daughters. We have daughters. Na bakit gusto ba natin na naaabuso sila? At saka ang pang-aabuso hindi lang physical, it's also mental, emotional, and economic na nakakonekta sa pagiging migrant, sa pag-usbong ng karamihan ay migrant women workers. Dahil nga sa economic system na nagpwersa sa kanila to leave their families, their babies, to take care of other women's babies. Na napakasakit yon. Although we are not bitter of taking care of others' babies. Na natural na instinct yon ng mga nanay. But to leave your babies behind for other babies, napaka-torturous yun. Final words for ngayon, lahat tayo dapat maging aware na this problem is a serious one, na lahat tayo magtutulungan. Halimbawa, makinig tayo sa mga balibalita, makijoin tayo sa mga activities that call for the ending of violence against women. And mag-organize din tayo. Importante yun. Marami pa. At saka syempre, ultimately, kailangan na ibagsak yung sistema na nagpapairal ng violence against women. Itong patriarchal system which is being nurtured by the capitalistic society. So that was our Pulso ng Migrante. Thank you, Jason, for that very nice interview with people on the streets. Maraming salamat, Jason. Mm-hmm. And for our shoutouts and announcements, just a quick announcement about a recent case of Marites Angana. She is 38. She was 38. She is believed to have died of brain hemorrhage on Tuesday, December 2nd, 2014 at Toronto Western Hospital. And friends are seeking financial support for the funeral services and repatriation cost. You can call Migrante hotline number 1-800-559-8092 to get more information. And moving on as well, assessing the changes to the live-in caregiver program, improving security or deepening precariousness. This is a panel discussion featuring Petronila Cleto of Gabriela, Ontario, Faye Faraday, a lawyer, and visiting professor at Osgood Hall Law School, Avigo, director for Metro Toronto Chinese and Southeast Asian Legal Clinic, and Dina Santos, founder of Santos Law Office, based in Markham, and Pura Velasco, a former domestic worker or caregiver, who will assess the changes to the program and their consequences. Who will assess,
who will assess the changes to the program and their consequences. This is chaired by Philip Kelly, York Center for Asian Research Director. Everyone is welcome. That's on Tuesday, December 9th, 3:30 p.m. to 5 p.m. here at York University, room 519, 5th floor, Canef Tower. For more information, you can email ycar@yorku.ca. Confronting apartheids, challenging racism's building solidarity, Palestine, Canada, Ferguson, South Africa. As 2014 draws to a confronting apartheids, challenging racism's and building solidarity, the Coalition Against Israeli Apartheid, or CAIA, invites you to join us for a public forum to mark annual International Human Rights Day, where we will critically address key issues of injustice that have prevailed over the past year through a film screening and speakers panel including Jasmine Zin, Kimberly Philip, Alex Felipe, and Chanim. The past year will be examined through the lens of confronting apartheids and racisms while also connecting across forms of popular resistance and global solidarity movements. From the Israeli state massacre in Gaza last summer to the resurgence of Islamophobia and, quote, anti-terrorism, unquote, laws after the October shooting on Parliament Hill in Ottawa to the non-indictment of the police officers responsible for the murder of Michael Brown in Ferguson and Eric Garner in New York City, it is increasingly urgent to share analysis, make connections across these events, understand the histories they are located in, and to build effective and collective ties for solidarity and change. This event are endorsed by the following: Bayan Canada, Coalition for Tamil Rights, Greater Toronto Workers' Assembly, Health for All, Latin American and Caribbean Solidarity Network, OPERG York, Philippine Solidarity Network Toronto, Communist Party of Canada, and Socialist Project. This event will take place on Sunday, December 14th from 3 to 6 p.m. at Steelworkers Hall, 225 Cecil Street in Toronto. For updates on speakers, film details, and more, follow the event on the Facebook page or contact Logan Salathuray at justice5@simpatico.ca. And on Wednesday, December 10th, 6 p.m., there's a vigil or prayer and lamentation and a speaker on the state of human rights in the Philippines, particularly in remembrance of those who were forcibly disappeared and victims of extrajudicial killings. This will happen at Trinity St. Paul's United Church. That's again on December 10th, Wednesday, 6 p.m. And on Saturday, Human and Mining Rights event at St. Luke's United Church. That's off at Sherbourne and Carlton from 1:30 to 6 o'clock p.m. That's on Saturday, December 16th. And we will post some more of the details on our Facebook page. Ayun, at nais nyo bang maging bahagi ng ating Radyo Migrante? Halina't sumali sa Radyo Migrante Collective. Kung kayo ay interesado bilang volunteer, ay maaari kayong sumali sa mga pagsasanay at iba't ibang training na ibinibigay ng CHRY at ng programa. Ang mga bukas na posisyon ay board operator, tagapagbalita or reporter or correspondent, tagapagsaliksik or researcher, at social media archivist. Sumulat lamang sa aming email sa radmig105.5fm@gmail.com o kaya'y tumawag sa numero bilang 647-281-0652 para sa iba pang karagdagang impormasyon. At stay tuned po, Roy Green of Odyssey, at maraming salamat sa iyo, Ish, sa mga kakolektive natin sa Radyo Migrante, at higit sa lahat sa mga nakikinig sa atin sa Radyo Migrante. Maraming salamat.